kayo yung makakalamang. Kaya pala very interesting na sinabi nga kanina ni Wolf na baka doon mahirapan ang Smart Omega. Pero before dating facing na muna natin kung ano nga ba ang ating magiging mapa for the first game ng ating second match. It's going to be Expanding Reverse. Wow. Granger ang pag-aagawan ng dalawang teams natin dito sa specific na map na to. And Granger is also a hero. Tlph likes to play at kadalasan inuuna pa nila sa draft. Very interesting, nakita ko parang 0-2 sa Expanding Reverse na map dito ang Tlph. Wow. So pagdating dito sa mapa na ito, we could definitely see na may mga teams talaga na nag-struggle pagdating sa momentum or fast pace. Pero baka nabago na iyan. Pero pagpasok natin dito, tanggal agad even the Grok here for Tlph. Still the chip and the Yi-Shinshin ban para naman sa Smart Omega. Lancelot is eventually gonna be the priority para sa Tlph and the Jushin as well. Sa ngayon, Harit ang ibaban ng Tlph. Mukhang umaampa talaga sila sa pagkuha ng isang Granger. And to be fair, pag binalikan natin yung mga laban, Harit ni Netsky, napakasolido. Dalawa lang nakikita dito sa Tlph. Lancelot and Jushin with a lot of priority dun sa Lancelot dito sa Tlph. Kaso nga lang yung Jushin wins the mid lane matchup easily. Parang ang hirap naman kasi na nandito na available na yung hero ni Sanji. Isang hero na talagang pang-brusco niya. Ibibitawan mo pa ba para dun sa signature na Lancelot ni Carl Dizzy? Pero sabi niya, sige na nga. Sabi kasi kanina sa Sapper, tapos yung trial card ng birthday ko eh. So, ikaw na muna Carl Dizzy. Pero alongside with that, ito yung open yung Jushin. Open Jushin as well as the Arlot. And indeed, it will be the Arlot. Pero yung Omega, ikunin mo na nila yung combo. Kung sakaling babalik ang Tlph dito sa Jushin, mapapaganda pa rin sa kanila. Lapo-lapo ang typical na answer ng Tlph pag dating sa isang Arlot. Over na sila. Tapos sila dun sa CC na face. At lalong-lalo na may potential na kuha ng marks mo dito Omega. Now, Angela is open, but I do feel like Tlph mas pabor sila doon sa Jushin. Uy, Granger. Nakuha pa rin nila. Medyo napangiti nga si Ohem. Sabi niya, yes. Na-partneran pa nga na isang Jushin. A beautiful answer. Back naman dito for Smart Omega. Ano pa bang kulang nila dito, Tupe? Well, for them, they could prioritize yung mga heroes siguro ni Yoshi to combine it with the Fredrin and also the Arlot. And yung usual na Fredrin Kimi, pwede rin nilang iprayo na muna din. Claude looks like to be parang i-prioritize dito ng Omega kasi baka maubusan pa sila ng heroes. Instead, it's the kagurapang burst down nila dito sa isang Jushin dun sa actually good laner para sa Jushin. Tapos pwede rin niyang i-one-shot itong isang Lancelot. Ang worry ko lang dito para sa side ng Omega is pwede silang maubusan ng valid na gold laners. And if you look at their jungler choice, Fredrin kasi to. So, hindi siya ganun kalakas when it comes to dealing the damage in the late game. Kailangan may hard scaling hero dito ang Omega. So that's between Claude as well as Moskov. But dalawa yung ban slots na natitira dito para sa Tlph. Pwedeng-pwede silang maubusan ng marksman. Tama kayo. Parang doon na yung direction ko sakali. Natatanggal ang Tlph. Pero for Smart Omega, ito yung nakita kong open pa for JP. Especially naka-expanding river tayo. So movement is really important here. Key para sa Tlph. And without the Matilda, somehow na-limit pa rin naman. Pero nakikita kong open pa is the likes of the Khalid din. Dito for Tlph na posible rin nilang kunin. Or even na Kalea, Tupe. Yeah, ang ganda ng Khalid din dito kasi lalo na Lancelot yung hawak mo, yung jungler mo. So you will have the early vision. Tapos ang bilis niyong kumuha ng objective through the Lancelot at hindi na or alam nyo kung saan gagalaw at pupunta yung jungler ng kabila. Tama. Yeah, it could be a potential of a Bruno kung sakaling baban yung mga late game scaling heroes para dito sa Tlph. I mean, underside. Time to take the field. Yun na nga. Grabe, Wolf. Grabe, grabe ka na, boss. Pag nakita talaga si Betting sa kaka-inspire, grabe. Siyempre. Nandiyan na naman si Kyrie. Shoutout kay Kyrie. Ang mga nag-flex at nandito mga super fans natin, big shoutout sa mga children as well na nanonood. Full house tayo for our second match of the day pa rin. Grabe, dami talagang supporters ng dalawang team na to. Lalo na for playoffs, yung pinaglalabanan, expect mo na mas lalong dudumugin yung mga remaining matches sa MPL Philippines. Dudumugin ba ang last ban on to Netsky naman dito for Tlph? Sa kanya Makakawala ba yung mga hero, Claude, na nabanggit kanina ni Wolf? Tingin ko yung Claude, hindi makakawala. Dito, ang ganda na ba doon sa high loss. This will leave Tlph with
Gatot Kacha ang matitira as well as the Badang. Two heroes na hindi naman ganun ka-effective laban sa isang Fredrin. TLPH, they can just go and ban out the Claude. Kind of makes me think may mundo ata na Beatrix yung last pick dito para sa Omega kung sakali. Depende na lang din siguro sa matitirang hero para kay JP. But this time, you just ban out the Claude if you're TLPH. Or the Moskov as well. Pero tingin ko kasi mas nakakapag-double lane sa expanding rivers yung isang Claude. So, pwede na lang iba na lang din. Grabe. Sa keyword, nakakapag-double lane, tanggalin agad. Tinanggal talaga lahat itong mga options. At Beatrix nga yung sinabi ni Wolf kanina na pwedeng matira dito for Smart Omega. Or last pick na nila. Total, wala na rin namang natira. Pag ganun na last pick talaga yun. Now, there's an option na kumuha ng Khalid na dito yung Omega. Pero mukhang si Nets yung kinakausap. No? So may chance eh. I do understand kung bakit pwedeng i-last pick yung hero talaga ni Super Yoshi. If ever na kailangan piliin yung Netsuki hero dito, ang natira dyan is Tlph as well as the Moskov. Yung Beatrix kasi hindi mo pakita yung roamer ng TLPH. Oo nga pala. Pwede pa silang mag-Kalea, for example, na magiging hirap. Kari also, pwedeng ipiliin dito ng Omega kung sakaling gusto nila last pick kay Super Yoshi. And you would want that, most especially dahil nga sinabi mo wala pa XP and roam, kinda tricky. So you would want a hero na may mobility plus pang shred na dun sa magiging frontline TLPH. But talking about the Kalea or even the Cho is still a possibility here for Super Yoshi. Pag expanding river, nakikita ko parang mas prior nila dito is yung may direct CC na atake for Super Yoshi. So for TLPH, nandiyan pa yung Lapu and maybe yung Glue para may meron silang frontliners. And it seems like Gatot Kacha talaga yung natira dito para kay Daddy JP. Another option could be the Kalea. Sila kukuha. Pwede na lang nakawin dito. But instead they go for Bill. Okay. Nice prediction no? There, Glue and Gatot Kacha nga ang magiging fourth and final pick para sa TLPH ngayon for Smart Omega. Will they stick to Super Yoshi's strength here? Looking at their player hero stats, mataas-taas pala ang win rate dito ni Haji for his Kagura. Tingin ko Franco, hindi ko lang sure kung nagpa-Franco si Super Yoshi at this stage, but it looks really good. If not that, kailangan yung may magandang suppress eh. Baka nga mag-catch up bigla dito yung Omega out of nowhere. Diba? May isang mundo kung saan bigla na nag-casual lock-in dito ang Smart Omega. Kahapon nag-work yun sa sa Falcons. Kung saan meron silang Franco, meron silang Kaja. And with the reaping damage of the carry, the burst damage of the Kagura, auto-conversion yung mga ganong klaseng hook. Arnold can also be roam. So pwede rin na XP yung kunin. Esmeralda. Hindi ko na-expect na Esmeralda pa rin ako na Omega, but James was comfortable with this hero. Wala nga rin naman talagang actual na papatay sa isang Esmeralda at this stage mo sa TLPH. Although, the thing is, parang kumina yung crowd control overall ng side ng Omega. And I'm saying that kahit merong Freddy at may Arlot, and the reason is, hindi ganun katagal yung hawak nila at pwedeng iwasan ng isang Lancelot yung ganong klaseng combo. So, this is still going to be very tricky. Yep. Kaya nga kanina parang ang dilemma ko is that you should stick somehow dun nga sa may direct CC. Katakagad. Kasi masyadong angulo base. Wow, tinagalo. Eagle base. Doon yung mga final slashes ng isang Arlot, di ba, Tupe? Lalo naman kung magkakaroon pa ng mga purify spells, just like the spell na nakikita natin dito kay Sanji. So pag nailagan na nga yung final slash na yan, parang mahirap na para sa kupunan ng Smart Omega na mag-engage. And kaya naman pasok muna tayo for match number 2, game number 1 between TLPH and Smart Omega. Game 1. Pero looking at the draft itself, nagkaroon tayo ng somehow question mark dahil nga nag-adjust sila onto Esmeralda XP onto James. Yes, nandun yung hero comfortability, mastery. Pero alongside with that is para bang na-predict natin ilan lang yung combos dito ng Smart Omega at pag hindi nag-hit, ay tila ba may ilang segundo na pwedeng sila ngayong relentlessly atakihin lagi dito ng TLPH. Kita natin dun sa composition ng Omega. They're gonna be very dependent on the carry in many stages dito sa ating laban. Ang isang tricky na bagay sa isang Arlot na roam is kapag hindi ka nakakuha ng magandang pitas, mabubusan ka talaga ng resources. Ang kagandahan naman is it's a low cooldown ultimate mula dun sa isang Arlot that will allow them to always engage. Every time na mayroong isang clash, mayroong kang aasa ang final slash. And we know Super Yoshi excels in this kind of playstyle.
Lalo na rapid yung activation ng final slash. So pag counterplay naman against the avatar of the guardian of Daddy JP, pwede rin nila yung ma-maximize para mapigilan yung clash potential netong Team Liquid Philippines. Pwede, di ba? Be relentless naman. Pabalik dito sa TLPH. But looking at the map, bigger picture, ito talaga yung nakikita natin. Wherein, sisilip mo si Daddy JP as the roam. And so far, susulitin niya agad the 2nd minute mark. And looking at their smart MDM builds as well dito, Wolf, may pwede ba tayo ma-highlight dito? There's no pull yourself together. Very standard. James going in for the tanky build. The Inspire sabay Tenacity on this Esmeralda. For TLPH, isang beses pa lang natatalo ang Lancelot ni Carl TZ. That's gonna be really scary. At first time, pipiliin itong Arlot para kay Super Yoshi. Although, ito yung first time, parang hindi naman ako nangangamba dito para sa Omega. It seems like a hero na talagang kayang gamitin ni Super Yoshi. Yes, taking in time bomb here para sa Smart Omega yan. Most likely, pagdating sa first turtle natin makikita talaga yung full potential here for Smart Omega. Now, looking closer for TLPH naman, still nakikita pa rin natin na kuha kasi ni Sanji yung Jushin. So, yung lagkit feeling dito for Smart Omega, yun talaga isa sa magiging problema nila. Again, sa may bandang taas naman tayo titingin. Sanford being attack, but still hindi naman agad magkakapatayin to, tupi. Diba? Ano lang yan, talagang tansyahan and then kulitan swerte na lang pag nag-overcommit, probably itong si Sanford, nandun kagad si Ryzen sa likod. Itong James, si Sanji ang kanilang gustong bigyan dito sa may purple area, pero makakatakas pa rin naman. Wow, that's definitely a waste of resources mula sa Omega. Hindi nila sinabay-sabay yung kanilang mga pagtalon. And napawi lang nila si Sanji, napapurify lang. Interesting, no? Even the player was exhausted. Pero ngayon, first turtle, kanina mapupunta. Siyempre kay Carl TZ, may Phantom Execution pa. Sakto yung tayo kay High G. Appraise strat ay nailagan ng kupunan ng Team Liquid Philippines na wala nang mapuntahan si Ryzen. Napunta ka pa yung kill. Mukhang madadalawahan na Super Yoshi with a flicker out para lang matakasan ang pala ni Oheb. Expanding Rivers being the advantage para sa TLPH dahil nakapunta agad si Oheb sa spot na yun without even having to pop yung kanyang flicker. At sabay nakita natin si Sanford, napakaganda na kanyang pagtalon doon kay Ryzen. And then obviously Carl TZ winning the retry battle once again. Very standard. Mukhang ang TLPH dahil sila isang team na malakas din naman talaga mag-Fred rate. Alam nila kung paano i-manage. As long as na-dodge nila yung Appraiser's Wrath, yung mga dash mula doon sa isang Fred rin, nagiging useless ang Fred rin sa laban. Kakaroon ng sistema. Pero sa ngayon, kung tumama mo yung final slash, but still, para ba nangangapa sa Dilimas Sport? Oh my God! Grabe, talagang hinatid po away ni Carl TZ doon si Haji. You can see the threat, yung mid-pressure na naman ng Team Liquid Philippines. Ito na naman yung nakikita natin magiging sa problema nga ng Smart Omega na kung saan ang TLPH sobrang mas maaga pa sa maaga lagi yung call time nila. And now Sanji spotting out where Ryzen is. Mahalaga naman dito is yung pag-vision ng TLPH. At ito na yun rin yung river control. Kung papansinin natin, nakaangat ang mga members ng TLPH. Alam na alam kung saan kumikilo sa mga miyembro ng Omega. At itong information na nakuha nila will give them more ways para makapag-farm ang kanilang mga cores. You can see itong si Carl TZ na nakakalamang na ngayon kay Ryzen ng 500 gold at lamang na rin sa levels ng T-Hamak. And now, the Granger is ahead about 800 gold dun sa kanyang katapat. Malaki-laki yan. As early as 4 minutes, ganyan na yung advantage ng Granger. So expect an early Hunter Strike. Then lalo na pag napaaga pa yung Skypiercer. Malaking factor din kasi doon yung medyo messy na initiation earlier ng Smart Omega. Sinabi nga natin, mas okay kung sabay-sabay sana yung layer nila sa talon and even the final slash here. But looking closer, second turtle is up for grabs. Andito agad ang apat na miyembro ng Cavalry. Habang pinaliligira pa naman ang toon nila James and Ryzen. Pero kabilang banda, hinaharang na agad nila yung daan ni Oheb dito, tupi. Alam nila na dadaan doon at iikot pa turtle etong si Oheb at sinalubong nila Haji. Malayo lang ng onte si Haji kaya hindi umabot yung kanyang payong. Pressure sa may backline. Talagang tinutuloy yung turtle. Another turtle para kay Carla TZ, the coach himself. Getting another objective. Ryzen hindi makapag-counter. Hahabulin at hindi tatantanan ng patalim doon ni the coach. Super Yoshi naman ang kanilang pupuntahan. Pinirmahan yung mga minions para yung puncture. Saktong-sakto sa mukha ni Yoshi. Si Haji naman ang kanilang pupuntahan pero tamang disiplina para sa Cavalry. With Carl TZ, M2 skin owner,
Lancelot na napag-world champion na ang Pilipinas, hindi pa rin talaga nauubos ang galaw. Kabisado, denive yung Fredrin. Doon sa torre, tinahi yung mga minions para makuha na additional kill. At nagnakaw pa nga talaga. Carl TZ Lancelot, mga kaibigan. That's 3 members. Grabe lahat ng ankle breaker moves. Lahat ginawa niya na. Tapos ngayon, signature na naman. Meet and greet kay James. Saan ka pupunta? Ngayon, yung shield na lang ni James ang kakain ng Thorn Rose. Kaya namang i-sustain yan ng Esmeralda. Pero sa tingin ko, iindahin dito ng OMG ay yung orange buff plus purple buff. In-invade pareho ng TLPH. Mag-aanim na minuto pa lang tayo. Mukhang makakabasag pa nga yata na torre. And possible pick-off dito. Ganda ng flicker. And of course, they don't need the spread and the grab para lang patayin si Super si Yoshi. It's a mobile hero na ayaw nilang tantanan at hindi nila pinapalayo. Inahawakan yung paa. James ay lalaban dito. Carl at Easy ang kanilang gustong shutdown. Katuwang si Ryzen. Hindi naman papalag si Carl. Ang hirap ng huminga kung ikaw ang Smart Omega. Pero ayaw ang nalagat na tumatan. Nahuli si Netsky! The pressure going on! Sanford plus Zanji, the Sansan connection, providing pressure into the mid lane. When it comes to pressure, hindi natin nakikita mula doon sa Omega. 0-2 ngayon ang roamer. Super Yoshi not able to deliver anything para sa Omega ngayon on the Arlot. We said in the draft na nung naging choice nila na ilipat yung Arlot doon sa Robe, mas nahirapan naman humina yung pang-hold ng Omega. Typically paired up with another crowd control source mula doon sa XP lane kapag ginawang roamer itong Arlot na to. And it's clear yung difference when JP utilizing yung kanyang taunt para mag-initiate sa Omega na typically ay pang-save na kanyang teammates. Ay nakikita natin na napakalaki na ng lamang ng TLPH. Vast difference talaga yung nakikita natin. Alongside with that is only Carl TZ na nagbabantay kay James. Hindi natin nakikita na napapakinabagan na Smart Omega yung sanang pandagdag na frontliner dito ng nila, di ba, na si James. And with nakita mo, he's just there taunting James out. And the rest of TLPH, sobrang smooth nung galaw nila dito sa mapa. Kasi yung mga base stats nila hindi na nagiging sapat dahil sa sobrang laki na ng gap when it comes to damage na itong Team Liquid. Meron na namang pressure na Buhay pa. binibigay doon sa may itaas. Crimson Beacon na para lang matakasan etong sila James. Pero si Jaime, ang ayaw nilang tantanan. Kumain ng mga bala. Rhapsody with a Thorn Rose. Carl TZ ang makakakuha ng clean up. Okay, pwede pa silang umisa dito kung sakali man. Isalubong kay Netsky. Sanford there. Carl TZ yet again. Grabe na sandwich. May AOG sa harap. Merong glue sa likuran. Damay Si pa. Super Yoshi natutulong lang sana na damay. Pero yung flicker niya, meron siyang kaagapay para matakasan ng gigil na TLPH. That is too much. 8 minutes, 7-0 tayo dito. Napakahirap na sitwasyon para sa Omega, especially kung si Netsky ay iipit na dun sa may top lane habang nagpa-farm. Second item pa lang yung kanya nakuha after farming ang Ryzen landing. The taunt. Oh no. Yet again. Walang agam-agam na mag-tower dive ang TLPH. Oh my gulay, si JP lang ang nakuha dito ng OMG. Raratrat yung carry ni Netsky with the speedy light wheel. Pero may Crimson Beacon in. Mapapatay din si Sanji na condition. Ang cavalry. But Kohem steps up, getting a maniac. What a play! Hot play indeed mula kay Ohe Patnetsky. Respectable stuff that we saw from the Cloud Prince. Nakakuha ng kill doon kay Sanji pati kay Sanford, but Ohe was there. In fact, itong si Sanji, sinakripisyo na rin yung kanyang sarili para magbigay ng maniac para kay Ohe because that's what matters in the end. Anyways, na ngayon ay napakataas na ng Sky Piercers na at 60. Si Senta na. Grabe no, and just imagine all of that. Hindi pa katagalan yung laban natin. And for Smart Omega, just when they thought na okay na yung minus dash, may tore tayo. For TLP, as you mentioned, hindi nagmamatter sa kanila, may numbers, may tore pa kayo. And now, we're looking at the Lord na sobrang bilis makukuha dito ng Cavalry. Sa damage pa naman ng Rangers sa isang Lancelot. Kukurap lang ang OMG, wala nang Lord eh. So wag ka kukurap, yun muna. Wag ka kukurap kay Smart Omega. There are certain conditions na pwede pa rin naman nilang magawa dito. Considering na madali pa naman matunaw yung Lord na to Wolf. Yeah. Of the defense, ang tanong, mapipigilan ba nila yung tuloy-tuloy na initiations mula sa TLPH? Kasi nararamdaman ko na itong si Sanford na itong pati si JP, parang hindi sila magdadalawang isip na magsakripisyo para sa kanyang mga cores. And later on, Kautizi is going to be a problem sa team fight na
nakakuha ng kills ang Omega dun sa may gitna. Cartesi wasn't even part of the fight. Bawat segundo, may laban na nagaganap. And all of that is in favor of TLPH. Ngayon, yung Lord mamarcha sa gitna. Ready to defend ang Omega. Tumama doon kay Super Yoshi yung AOG na yan. Crimson Vico naman ni Sanji. Ang target ay si Ryzen. Pero ang target ay kuhanin. Sa likod si Nevsky. Cartesi with the kill. Penetrating on the backline. Si James mapipilit ang gumamit ng flicker. Samantalang abala ang kupunan ng Smart Omega na lubepensa. Tunawin yung Lord. Papasok sa gitna. Here comes another lantern flare. James is down. Tuloy-tuloy ang stampede. Wala silang pake. Kahit nasa base ang bagong barangay. May panibagong minion pero wala silang pake. Gusto nilang lipulin ang mga kabarangay. And it's an easy win for the Cavalry. A very dominating game for Team Liquid. Secured their first game win laban sa Smart Omega. Hindi man lang pinahinga etong side ng Omega ni hindi man lang nakaabot sa ikatlong item si Nevsky on this 10-minute game. We saw mula sa TLPH, mula dun sa first turtle, sunod-sunod na nga. It was very crucial para kay Cartesi na nakawin yung turtle or i-secure yung first turtle, which has always been the win condition for TLPH. At dinagdagan pa yan nung Omega na nag-audition dun sa may gitna one by one bago mag-first turtle, tinry nilang i-go etong si Sanji, but Sanji was not gonna have anything of that. But then si Oheb dahil sa expanding rivers, nagbigay sa kanya ng advantage na makapunta doon sa may team fight. And syempre, ang ating napakalupit na initiations mula kay Sanford. Cartesi though. Our game 1 MVP pinagtutusok eh. Diba? Grabe. Fred rin yun na tinatower dive with the puncture eh. Ginamit lang minion. Tinanong niya, gusto niyo kumlash? Yes or yes lang ang sagot. Diba? And that's going to be our game 1. Cartesi with it. Lancelot pick. Game MVP for this matchup. 5-0-3 and all of that. Nakita natin early pa lang wala na siya mag-farm ba ako? Hindi. Kilagad. Pumatay dun sa Torre yung get additional kills. Nag-i-invade ng jungle ng Omega, just relentlessly making the place para dun sa team. There was even just one time na hindi siya kasama dun sa laban. Pero dahil nakagawa na siya ng enough space, napakalakas na kanyang mga teammates. Security on that turtle mula kay Cartesi. Sabay control dito kay Ryzen with that blue. Knowing perfectly well kung paano nga ba i-manage isang blue. Tapos nagbigay pa sila ng kill doon kay Oheb. And this was the time that we are seeing. Look at that jungle din mula sa TLPH. At yung pagtahe ni Cartesi pabalik doon sa kanyang hero na target, just increasing the damage output. And then the defense, Sanford with the flicker play, catching Super Yoshi. The fact na hindi rin nakakagalaw dito yung Arnold na roamer, whereas yung kanyang katapat na si JP, look at that dive, sabay dash papalayo. At nakakuha pa siya ng code because of that. That was really good stuff coming up from TLPH. Yep, hindi na to basta tendency lamang. It's a must na talaga na ginagawa ito ng TLPH. And all throughout the round dito, Tope, napansin din natin yung tapon katawan na strategy ng frontliners nila na si Sanford and JP. Wala silang pake, di ba? Kung matrademan kami, kaso walang damage din kasi masyado ang Smart Omega. If Nevsky is not present, talagang kulang. Di ba? Hindi nila alam kung saan sila iigib ng damage. And we could also see na wala talagang, or kulang na kulang yung crowd control ng OMG. Yung madulas na yung Lancelot, mas naging madulas pa kasi walang hahawak sa paa niya. Yeah. Ito, madulas din yung naging play doon ni Ohe with the Maniac Kennel. Eventually, even JP jumping doon sa pinatayon, pinagre-respondan to ha. He was willing to give up the immortality as well just so they could secure that very dominating game laban sa Smart Omega. Nakita natin 15-3. 3 kills na nakuha dito ng Omega while TLPH has got 15 kills in just 10 minutes and 38 seconds. Lagpas pa sa 1 per minute ang kill na nakuha dito ng TLPH sa how dominant they were in this game. It all started dun sa pagiging matibay nitong si Sanji. Going in for the Brave Smite by the way, tsaka dun sa Tenacity. Kaya naman nung inaisa-isa siya ng Omega dun sa may gitna, all he had to do was to pop the Purify. Nabuhay siya. Hindi nakakuha ng additional na tempo ang Omega dun sa Turtle Fight. Tulong pa itong si Sanji dahil nung natalo na si Sanford itong si Ryzen, napaangat niya ng tuloy-tuloy yung isang Fredrin knowing how to manage that hero. And TLPH are just so clean with this game. Yeah, ang linis. Bukod sa mga dodges na gano'n and outplays na nanggaling kay Sanji, nandun din yung yung synergy. Nakita natin yung mga AOG and then spread na combination ni Daddy JP at saka ni Sanford kung saan masasandwich talaga ang mga members ng
Smart Omega. Mats sa love kay Daddy JP sa ganong klase ng mga catch nila. And nakita naman natin sabay-sabay sila sa paglipad ng eroplano dito dahil they were all part of the same, sabihin natin, the moment na kung saan pag nag-call dito ng paglalit si Tlph, iba nakaabang lang. Even Oheb, di ba? Noong una hinaharangan yung daan niya, Tope. Pero sabi niya, no one can stop me as long as may aabutan ako, I'm the life of the party. Yeah. And when it comes to the life of the party para sa Omega, kailangan nilang makahanap ng ganung klaseng spark. And although we said na itong XP laner, itong Arlot ay in-prioritize ng Omega, that could be in the XP lane, pati dun sa rogue. Yep. Napatunayan lang din na yung huli nating comment dun sa composition ng Omega is very true. Super Yoshi, unfortunately, hindi niya nagawa yung mga Super Yoshi things with Arlot. Usually, naghahanap ka ng isang magandang frontliner na may konting CC pa rin if you are looking to utilize this Arlot, but that wasn't the case. At pinalakas lang nila lalo ang GPM nito si Oeb at 960. Napakataas at this point. Dati, pag umabot ka ng 960, parang normal lang. But in the meta that we have right now, with the Deuce Gold, this is actually a lot. Yeah, our BPR Rich guy in real life at ngayon dito in game, it's going to be Oheb. Even with the carry as well going to him, nakita na natin heavily nagre-reflect somewhat yung funnel. Pero for me, hindi naman siya super funnel kasi may Tlph din na inaasahan. Nakakapag-farm ng gusto, and alongside with that is yung expert wingman nga natin dito na si Daddy JP. Enabling him to get a perfect environment na hindi siya maabot, hindi siya masyado masasakal, and even his teammate Sanji as well, diba? Sacrificing himself just so they could assure that maniac kill here for Oheb. Yeah, kitang-kita natin na nasulit talaga yung Granger. Nung lumabas pa lang yung expanding river na map, sinabi na nga ni Wolf na pagkagawan dapat ng